Apo, busy ka ba? Hindi naman po, Lola. Bakit? Apo, pakihanap mo nga si Anjo. Kanina ko pa inutusan na bumili ng sibuyas kasi hanggang ngayon wala pa. Saan daw po siya nagpunta, Lola? Aba malay ko, kaya ako nga pinapahanap sa'yo. Saan ko naman nahanapin yun, Lola? Kung ikaw na lang kaya ang maghanap, Lola. O sige. Sandali. Di ba ikaw yung inuutosan ko? Bakit ako ang inuutosan mo? Oo nga pala, Lola. Sige na, Lola. Hanapin ko na. Lokong bata to. Ako pa yung uutusan. Hay, kaloka. Nasaan na kaya yung tulonggis na yun? Andito lang pala tong tulonggis na to. Ang sarap ng tulog ng tulonggis. Hoy, tulonggis! Ano ba? Alam mong nagpapahinga tong tao. Kanina ka pa hinahanap ni Lola. Andito ka lang pala. Hindi pa rin naluluto yung niluluto niya. Napagod nga ako, kaya nagpahinga ako. Napagod? May pagod bang natutulog dyan sa puno? Hoy, payatot! For your information, sinuyod ko lahat ng mga tindahan dito. Tapos, ni isa, wala man lang silang tindang sibuyas. imposible naman niyang sinasabi mo ah. Baka hindi ka lang nagpunta ka mo. Ako, hindi nagpunta. Kung ayaw mong maniwala, di wag. Yari ka ngayon kay Lola. Sigurado ko umuusok na yung ilong nun ngayon. Ano yun? Dragon? Hindi ako yung nagsabi nun ha. Ikaw, susumbong kita kay Lola. Sinabihan mo siyang pangit ng dragon. Sandali! O ito, sa'yo na to. Huwag mo lang sabihin kay Lola. Baka pagalitan ako nun. Ganyan, marunong ka naman pala magbigay. Sa susunod, nasabihin mo yon. Talagang susumbong na talaga kita kay Lola. Oo na. Basta huwag mong sasabihin kay Lola. Halika na. Maupo muna tayo dito at magmerienda. Asan na kayong dalawang yon? Hoy! Kayong dalawa! Lola? Ikaw, Anjo! Nasaan na yung pinabili kong sibuyas sa'yo? Lola, wala akong nabili. Anong wala kang nabili? OMG, Anjo! Sibuyas lang, hindi ka nakabili? Opo, Lola. Nilibot ko na lahat ng mga tindahan, pero wala akong nabili. Di umuwi ka na sana agad para nakabili ako sa bayan. Lola, ang layo kasi ng nilakad ko, kaya nagpahinga po muna ako. At ikaw naman, Brian, di ba sinabi ko sa'yo na hanapin mo si Anjo? Oo nga po, Lola. Nahanap ko. Ito. Bakit hindi kayo kaagad umuwi? Nagmerenda pa po kasi kami ni Brian, Lola. Di ba, Brian? Opo, Lola. Gusto mo, Lola? Siya nga pala, Lola. Naluto na po ba yung niluluto nyo? Ay! Oo nga pala! Baka nasusunog na yung kanin na niluluto ko! Si Lola talaga, napakaulyanin. Oo nga, Anjo. Tara na. Tara. Napakalampa mo talaga.